Guna sino pati gray wash. Kulog mo na yung kulit ng gawin mo. Kira mo katang? 5? 9 na? 9. Lamok 5. 9 na. 9. Kurang nga ta. Talaga. Hindi pa ako. Hello? Hello? But I need, where is my micro card? I told you to give you, no? Pinata ka. Kamusta niyo accommodation? Hindi pa natin mga kalaki. Hindi na rin mga Good? There's all new bed, mattress. There's all new mattress. Mattress. Bed. Mattress, bed. Okay na. Okay. Give to Jinky tomorrow morning, ha? Hindi na daw sa lalaki.
sabi yan sa akin, hindi siya pumunta pag nakapagod sa amin. Sa amin kahapon, pero pumunta ko lang alas 10 pagkabang sa kalambot yung kanya. Parang please, mag tayo makapupunta. Sa akin parang yan, nakapupunta. Wala siya. Hindi. Ayaw na siya. Alas 10. Hindi naman siya pumunta ko kasi marami daw siya ang isang din pa kasi yung gamit. Iaayos na nito sa bulan niya. Sabi ko kasi ng umaga siya sa alin ko kasi ako ito ang ngayon. Hindi naman niya provide page na po sa'yo. Ano nang binigay yung bargaining cushion sa overtime? Ano yun? Division. Yung kay Kushal? Ay, kay binigay ko kanina umaga sa gabi. Para ba si Kushal? Masyado masakit na kasi ito. Sakit pag dito sa dibdib. Di ba ito? Mas masakit pag sa buto. Pag sa daman. Isa rin sa'yo pumasok kanina pa. Hindi. Overtime, hindi nagsasabi. Ilista mo pa rin yung ano kayo. Si Sarah di pa rin. Kasi nagtatrabaho. Hindi pala ako nag-gusto naman. Bitcoin ka kahit hindi ka naman. Pinapuntan ko sa Diyos, sabi ko bigay ito na extra payment. Di ba bigay niya kasi yung tapos ng Juliana doon? Si ano yun? Pumunta siya kay Marika Dito ng tao doon. Marika tao ng tao. Sabi ko, ano pumunta ka dito, extra payment. Sabi niya, dadal mo ng alam daw kayo. Hindi ko lang. Hindi naman. Sino man din? Bago. Wala. Pero mabait yun. Lahat naman sila po. Hindi ka na yung Sa video ko na nagagawa sa siya. kumari ka alas gusto na labas. Ano nga kasi kanina may renovation doon sa Nabukit. Ito ba din ang market? Tawag na sa akin, makakainis. Sinabi ko, tawag sa akin, sila din ako. Gusto ko nagagawin yung puto sa dito yung sa pero ano pa si Ani ko yun. Ano pa nang dyan. Kaya kasi. Naiyan ko pag pagkanta si Marita.
gusto niya ako kagabi. Alam mo, ang papatawagin ko sa iyo, manager ng ano, yung duty manager ko sa butik. Hindi na siya magsabi. Nagigis na siya sa akin. Sabihin mo na, pagtawag mo na ng manager bago mo ibigay-tulit mo. Eh, sabi. Pagigiliti ka, tabag-okay. Parehas. Ay, nakakalitid din yung konti-konti lang, pero pag yung mahabahan, sakit-sakit.
isa nga pa dago. Seven? Taga ano kayo dyan? Taga ano kayo dyan? Tapos, sika? Antik lang taga Ilocos. So, Tapos, ito yan. sa Leva na po.
Austin. Kung sa akin kita dito sa Pilipinas.
Pagpapatuto doon sila niya. Yan. Taas pa sila na naman sa taas. Tapos na niya sila. Sige. Ano yung nababang na expo? Ticket. Magkano ang ano sa inyo? Magkano pa ka?
Libre? Libre. Hanggang October 31. Ang laki-laki niya, naku. Hindi Papagurin sa mo. linggo pa kayo, hindi naman tapos. Hindi ko na pinapangarap pumunta ulit yan. Ang gagawin mo doon. Pasyal na. Nakapalaki ko yan. Tuloy ka na. May pass na ako doon hanggang hanggang 6 months yung pass ko doon. Diba kahit libre pa yun. Ay, naku. Kapag Hindi ko na pinapangarap. Picture lang. Ano 2 weeks pa? Nabibili ticket mo na. Sa bagay ko, hindi ko na October 31 na pa. pinapalakas ka na lang para maraming hindi pa naman din yung halos ka. Pero maraming punta mo. Entrance lang yung mga isa na lumas. Kasi gano'n talaga ang tao sa bago lang ang pagdinig nila. Pagbago pa lang sila ang pagdinig nila sa wala naman pumapasok na visitor. Wala naman nagagaling sa labas. kaya nilibre na kami na sabi ko na kaya po. Ang laki-laki niya. Sobrang laki. Kuya, magpapatagpata uli yung dalawa. Sige. May kasama pa ako sa aliinan kasi yung kapatid mo pa ayun. Kailan daw? Parang magkailan sinagchat lang sa akin. Okay lang. Pwede. Kuya, dapat pag ano na namin yun, dapat ay balikan mo. Tsaka, maraming gusto magpatagpata. Baka sa Monday ulit yun kasi Monday naman lang off nila. Kasi si ano pa kapatay si Janica. Dapat naman Friday yun kasi hindi naman dito sa taxi. Ay ano Monday. Bawal sa taxi. Hindi na siya. Kuya, nandiyan po ba sa may sakay papunta Arcos? Hindi ko lang sure. May bus stop doon. Hindi kami basta din. Meron dyan sa Almaya, layo nun eh. Yung sa diretso na yun mamaya. Sa Big Basta. Hindi ba? Mag-bus na ng galing dito. Sa Kung paano kami dito, masakit kami sa Big Basta. Taxi. Oo. Kasi hindi alam yung taxi. Hindi ko din naman alam yung exactly yung location namin. Tapos ang in-address ko yung office namin. At kasi yung office namin tsaka yung accommodation pass na naman sila ng pangalan. Isinati ko na sa taxi driver sa may alaaling driving center. Sa taas bago daw siya. Sa alam sinabi na bago siya nung parang doon na kami malayo na. Tapos sinabi niya sa akin, i-ride mo ba yung location sa Lopez, pangalan. This time, it's solution lang, pero yung address pa lang sa office pa.
Hello, Raj. Good afternoon. How about therapy for tomorrow? Ano yun? Mas mag-linggo. And then tomorrow, Jamil? Okay. And then tomorrow, in Medic Citizen, we start at 6:30. 6:30 start. Channel Medic Citizen. Oh, that is the 6:30. Start with cleaning. Then, 2, 4, 6, 8. 8 start. 8 start, 8. Inform. Oh. No, because there is the cleaning tomorrow. AMC. At least do something, huh? Do something. At least arrange one vehicle. Arrange one vehicle, no? 6 o'clock, pick up from accommodation. Or one vehicle. Okay, direct to Mardik. Direct to Mardik. Address accommodation to Mardik. No, there is no there is the cleaning, AMC. AMC service. At least 5:30. How come 5 o'clock is too early, no? Yeah, 5:30. It's okay, 5:30, okay? I will inform the staff. No, that is too early. Oh, 5:30, become only 30 minutes, no? Hmm. 5:30, they come back 6 o'clock. 6 o'clock, 6:15. Okay, please do something.
Pati lang. Correct. Ate, di cellphone mo ko. Misis ko lang. Dati mo siya. Bata. Talaga yung Ito. Pagantay ng puno ng panganak. Ada makapalag sa kasi. yung baga mo kami. May oras mo. Kaya ba na nakakay? Kamera. Ang kabel lagi dilat Ay, dito sa inyo. Pabaliwan na natin kung may heartbeat ko. Yung may pa-print. May papel ka? Ang harap ipa-print naman yung ano ko. Ito na kumalit. Kumalit naman yung Tapos duit surat ko. ay, ano na. Adagamit ko na ito. Kokol. Sige, sana all may kokol. Ati na number Together mo. lang ba? Walang forever daw. Bigyan si ako sa mga ganyan. Sa ulo. Ay, natidul-dulin mo nga ako. Diwa? Tinag mo. Tatanong. Mabali, drawing mo tao pa at bukod ko. Galas, maka-open mo. Alas pa ito personal. Baglang pa dati beauty plus di cellphone mo. Nakakagawa mo yalang niya. Di ba doon? Sabi na, gusto mo naman nakakatawa. Hindi ko. Ang lalaki, yung papatatunin ka. Dapat, Kailangan i-testing mo yun. Paano? Hanggang lang mabubuo. Tagulo yung kaibin. masarap. Hanapin lang. Ah! Bumaba mo. Wala ako. Bumaba. Ay, tama ka lang. Ay, Diyos. Dapat boy. Pwede mo pinagtatapos araw-araw. Ha? Ilan pinagtatapos? Depende kung may customer. Pag biyernes talaga, tapos Pag Friday madami. Kanina umaga pero nakadalawa na ako. kanina sana kami.
datuin ko ito na. Hmm. Ora kay kita kayo dito. Okay. And then my name? Ay, Okay. Thank you. Parang patapos na sumasakit. Oh, Ayaw ko, parang ayaw ko. Nananawa ng balak ko katotoo sa Ikaw eh. maybe I will try regular only. I want to go there really and do something. Red. Priyanka, good afternoon. I'm good, thank you for asking. Priya, tomorrow Jamie will pick you up there, okay? Yes. Dito sa Kamagin. Tomorrow? Let me check with him, okay? Ladies accommodation? Okay. Manel. Yes. Yes, okay. Sharing. Sharing. Okay. There is ladies accommodation there, huh? Okay. Yes, yes. Kumatanggal ko kay ko. Ato ni. Okay. Let me. Ano kayo ko? Ikot. Tapos na. Kasi advance more? Gusto ka. Kada bigat ko. Everyday. Kahit Okay, okay. Domingo. Tomorrow morning, I will give it to you, okay? Basta nag-dry. Okay, you're welcome. Bye-bye. Sure, sure. Bye-bye. Bye-bye. Kita mo yung design. Kasi kanina. Kasi ano. Kasama ka. Stay mo Kuya, lang. mabalik nagsabi. Kami. Katikit tingnan siya. Kasama ka dito. Oray ka na Jay. Katamtaman niya sa No, no. Din na drawing yan ni Kuya. Pag ganyan kayang-kaya na ni Kuya. yun nga eh, parang ang hirap ng Lord na Hindi kasi dinadrawing mo na siya sa expert na talaga siya. hindi na sila dyan. Sabi much mas on earth. Stop hard. Stop dipping.
sana maganda din sa gabi yung Merong ganun nakita ng ano, may date. hindi date. Hindi alam kung maganda. Yun. Kuya, Ano niya? thank you po. Pinapresa pa din ang sakay mo. Hindi, didikit ko sa idaan. Yun lang. Thank you po. Sige po, ingat. Uy, nawala na pa. It's very long. Date saan ba yun? Sa left side o dito? Tanggalin mo lang yung talong. Baka matalas. Kabi mo ito pa yung mesa. Dikit mo ito pa yung mesa. Ayun ba? Shibam din.
same size or the Same size. Or you want? You want longer? yeah, just little bit longer. You can adjust this one. Yeah. This- Yeah. Yeah. Gusto niya ata 8 kahit nag-selfie at ito lang kanya. You can adjust also the line. If you want. Yeah, you didn't. If you want a longer, then you know. Because if you will make it bigger, that Yeah. part is. Yeah. The heart is good. I mean, the line.
po. Sige, sige, punta ka lang. Sa may Big Moss. Sige. Tawag ka na lang pag nandito ah. Saan ka ba manggagaling? Sige, sige. Sabihin mo na lang sa taxi siguro sa may Big Moss. Bus stop ng Big Moss. Sige, tawag ka na lang pag nandito na. Sige, sige.
Pagtabi mo. Can you picture? Kaya mabalin ka maalat yung contact number mo in case or in case kahit dito man yan. Sige lang, punta ka lang. Pati pagkagat mo pa man gumatang. Butang. Oh. Can you take one? Where are kaya parang nagkatatuti mas bigger conscious mind. Yung bigger to. Which part? Which part? Okay, here. Just let me. Your number. 050. Just WhatsApp mo. Send mo. Oh, it's up. 050. 50. 152. 2287. Again. Mano adi man. Mano pa nani ko? Bagay na kami nga 250. J Infinity. Kisah yang telat ya. Ha? Kisah yang telat. Mano ka di man 200? Bagus. Sige na. Ibas. Masap sahabat yun. Watch mo. Yung magbawa mo No worries. No worries. Kasi Yeah. may